Meron po akong i-share sa inyo guys para makatipid kayo sa pang-araw-araw na data. Libreng data using smart and talk and text only. So, sa mga katulad ko po na matipid, stay tuned lamang po kayo. Hello guys! Welcome again to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the bell icon para notify kayo sa mga next upload kong video. At sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo at i-shoutout ko po kayo sa next kong video. At yun na nga guys, hindi ko na po pahahabain pa ang aking intro, so sisimulan ko na po. Let's start sa Opera Mini. Kung wala pa po kayong Opera Mini, punta lang po kayo sa inyong Play Store. Then, type nyo po Opera Mini. Yan, mag-download na po kayo. At dahil meron na po akong Opera Mini apps, gagawa na po ako ng APN. Ano po ba yung APN? Ang APN ay Access Point Name. Para maka-access tayo ng free internet kahit na hindi po tayo nag-load. Ang dapat natin gawin ay pumunta tayo sa settings. Hanapin lang natin ang cellular network setting. Yan. Click lang po natin ang SIM Smart or Talk and Text. Gagawa po kasi tayo ng APN natin. So, pagdating natin dito sa SIM Info, click lang po natin ang APN or Access Point Name. Then, click lang po natin itong plus sign. Ang gagalawin lang po natin dito ay name, APN, proxy, port, at server. So, bali 5 lang po ang gagalawin natin dito. Unahin po natin yung name. Sa name po, kahit ano pong ilagay yung name, okay lang. Then next, APN. Para maka-access tayo ng internet, kahit na hindi tayo nag-load, ilagay lang natin internet. Then, save. Next naman po ay ang proxy. Sundin nyo lang po ito para maka-access tayo ng free internet. Ang ilagay lang po natin ay server4.operamini.com. Capital letter sa una, then small letter naman sa lahat na. Wala pong space at then click lang po natin ang save. Next, ang port. Sa port naman po, ang ilalagay lang po natin ay 80. Wala pong iba, 80 lang po. Then last ay ang server. Ang server niya ay ns1.smart.com.ph. So, small letter po lahat. Tandaan nyo guys, yan po ang server natin para maka-access tayo ng free data internet. So, click natin ang save. Yan, success. Yan na po. Click din natin ang save sa taas. Dito po makikita natin ang ginawa kong bagong APN. So, click natin yan. So, yan guys para matry po natin. Bubuksan ko po yung Opera Mini apps ko. Kung gagana po ba ito. Click ulit natin ang settings dito sa upper part ng screen.
click natin ang advance. Ang gagalawin lang po natin dito ay ang protocol para ma-access po natin yung free data internet. I-set lang natin dito sa baba, socket HTTP. Search lang natin dito sa search bar. Ayan po, diba? Success. Yan guys, diba? Gumagana na po. Yan guys, try ko pong gamitin ang Facebook. Type nyo lang po facebook.com. At dahil Facebook ni Habi ang nandito, pakialaman ko na po ang Facebook niyang i-open. Nasa work naman yun. Yan, loading lang po. Oops, may message. Hindi ko na yan pakialaman buksan. May privacy din kasi kami. No. Uy, hindi lahat ng girl katulad ko Try lang natin kung gumana ang free internet. Yan siya guys Nakikita nyo naman po na hindi ko ginagamit yung go to free. Pero nakikita yung mga picture, diba? Ayan. Sinag-viral. Alam nyo yan guys. Yan guys hindi ko naman ginagamit yung data ko. Pero yan, gumana na po siya. Kaya guys, sa mga nagtitipid dyan, gamitin nyo na ang Opera Mini nyo na apps. At sa mga nagpapa-shoutout dyan, mega shoutout po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Hanapin nyo na lang po ang inyong mga pangalan dyan. So, yan lamang po guys, and thank you for watching.